None of the evidence presented by this person denies the reality that the Roman Catholic Church is the true church. Everything is just a personal opinion. Dahil hindi man lang sinusuportahan ng mga scholar o mga referensya na sumasang-ayon sa kanyang mga sinasabi. Ni wala ngang naipakitang ebidensya na patunay sa kanyang mga sinasabi. Sasagutin natin ngayon si Mr. Curious Catholic patungkol sa kanyang banat sa ating ginawang video. Kung ating naman pagbabatayan ang sinasabi ng Biblia at ng referensya, Sunday is the day of worship for Christians. Dahil hindi siguro Kristiyano ang taong ito kaya naguguluhan. Sa Bible, marami sa mga talata ang nagpapatunay na ang Sunday keepers are true Christians. Isa itong napakalaking kasinungalingan mga kapatid dahil walang sinasabi ang Biblia na ang Sunday is the day of worship for Christian. Ang katotohanan na sinasabi ng Biblia na ang mga alagad ay patuloy na nangingilin ng Sabat. At isa sa pinakamatibay na ebidensya ay ang mababasa natin sa Gawa chapter 13 verses 42 to 44. At patalis nila ay kanilang ipinamanhik na salitain sa kanila ang mga salitang ito sa Sabat na susunod. Nang makaalis nga ang kapisanan sa sinagoga, marami sa mga Hudyo at nanghaging Hudyong masipag sa kabanalan ay nagsisunod kay Pablo at kay Bernabe, na sa pagsasalita sa kanila ay sila'y hinimok na magsipanatili sa biyaya ng Diyos. At nang susunod na Sabat ay nagkatipon halos ang buong bayan upang pakinggan ang salita ng Diyos. Ang palusot ng mga sulpot na Dominguista sa talatang ito, hindi raw nangilin si Apostol Pablo dito, kundi para kumbinsihin ang mga tao dito. Ngunit may halong kasinungalingan ang ganyang klaseng palusot sapagkat hindi yan tumutugma sa konteksto ng talata. Dahil sa talatang 14, si Pablo at ang kanyang mga kasama pumasok sa sinagoga sa araw ng Sabat at umupo habang nakikinig na binabasa ng mga pinuno sa iglesia ang kasulatan, at nang nirequest sila na magsalita, tumayo si Pablo at take note mga kapatid, wala kang mamabasa mula sa verse 17 to verse 41 na kinumbinsi ni Apostol Pablo ang mga tao na ipangilin ang araw ng linggo. Sa katunayan, sa verse 42, nung ipinamanhik ng mga tao na ang kanyang sinalita ay ipangaral ulit sa susunod na Sabat, ay hindi man lang sila kinumbinsi ni Pablo na bumalik kinabukasan dahil linggo na ang day of worship ng mga Kristiyano. Oo nga, no? At kung referensya naman ang pagbabatayan, mismo ang aklat ng Romano Katoliko ang nagpapatunay na Saturday ang day of worship ng mga Kristiyano. Narito po ang ilan sa mga aklat nila. Doctrinal Catechism by Reverend Stephen Kainan, page 101. They should keep not the Sunday but the Saturday according to the commandments. Remember thou keep holy the Sabbath day, for these commandments has not in Scripture been changed or abrogated. The Faith of Millions by John A. O'Brien. You believe that the Bible alone is a safe guide in religious matters. You also believe that one of the fundamental duties enjoined upon you by your Christian faith is that of Sunday observance. But where does the Bible speak of such an obligation? I have read the Bible from the first verse of Genesis to the last verse of Revelations and have found no reference to the duty of sanctifying the Sunday. The day mentioned in the Bible is not the Sunday, the first day of the week, but the Saturday, the last day of the week. The resurrection. In the New Testament records that Jesus rose from the dead on the first day of the week, which is Sunday. Ang kaganapang ito ay may malaking kahalagahan para sa mga Kristiyano dahil ito ay nagmamarka ng tagumpay ni Kristo laban sa kasalanan at kamatayan. Tinitingnan ng maraming Kristiyano ang linggo bilang the Lord's Day at nagtitipon para sa pagsamba sa araw na ito upang gunitahin ang muling pagkabuhay. Wala kang mababasa sa Biblia na kaya nangilin ng linggo ang mga Kristiyano dahil pinahalagahan nila ang muling pagkabuhay ni Kristo. Ito'y sariling opinion lamang ni Mr. Curious Catholic. Malinaw sa ating ipinakita na talata sa Biblia na ang mga Kristiyano ay patuloy na nangingilin ng Sabat at mga ebidensya galing sa mga aklat ng Romano Katoliko na ang Sunday ay hindi ipinapangilin ng mga unang Kristiyano. Malawang rason, ito ay naging kasanayan na ng mga unang Kristiyano.
Ang mga gawa ng mga apostol at iba pang mga sinulat sa Bagong Tipan ay binanggit ang pagtitipon ng mga ito para sa pagsamba at ang pagpuputol-putol ng tinapay on the first day of the week, which is Sunday. Ang gawain ito ay nakikita bilang isang indikasyon na ang mga sinaunang Christian community ay nagsimulang ilipat ang kanilang pangunahing araw ng pagsamba sa linggo bilang parangal sa pagkabuhay ng muli ni Kristo. Ang mga talata na kanyang ginamit ay hindi nagpapatunay na practice ng mga Kristiyano ang pangingili ng araw ng linggo. Ang gawa 20, talatang 7 ay naganap ito Sabado ng gabi at minsan lang ito nangyari. At kung pag-aaralan mo rin ang konteksto nito, hindi rin ito araw ng pagsamba sa dalawang kadahilanan. Una, ang mga kasamahan ni Pablo na binanggit sa verse 4 na sina Sopatro, Aristarco, Segundo, Gayo, Timoteo, Tikiko at si Trofimo ay naunang umalis at hindi sumama sa pagtitipon na yon. Mababasa natin yan sa talatang 13. Kung yan talaga ay araw ng pagsamba, bakit hinayaan ni Pablo na umalis ang kaniyang mga kasama gayong araw naman pala yun ng pagsamba? Oo nga, no? Pangalawa, kinabukasan, araw ng linggo, si Pablo ay umalis. Hindi siya nanatili para mangilin sa araw ng linggo. Ang ikalawang talata na kanyang ginamit ay ang 1 Corinthians chapter 16 verse 2. Babasahin natin ang talata at unawain natin ng mabuti. On the first day of the week, each of you should take some of your money and put it in a special place. Save up as much as you can from what you are blessed with, then you will not have to gather it all after I come. Malinaw ang nakasulat sa talata mga kapatid na walang nangyayaring pagsamba sa araw na ito at hindi po ito collections of offering sa loob ng iglesia. Ang sabi sa talata, each of you should take some of your money and put it in a special place. Save up as much as you can from what you are blessed with. Ikaw mismo sa iyong sarili ang magbukod at maglaan. Tandaan po natin, walang pagsamba na naganap sa talatang ito. Pangatlong rason, the event of Pentecost, when the Holy Spirit descended upon the apostles, also took place on Sunday. Ito ay tinuturing na isa pang makabuluhang kaganapan in the early Christian community at nakikita bilang isang karagdagang dahilan para sa pagdiriwang ng linggo. Ito ay isa rin sa mga dahilan na ginagamit ng mga sulpot na Sunday keepers, ngunit walang batayan sa Biblia na itinuturo ito ng mga apostoles. Ito'y imbentong aral lamang ng mga sulpot na Sunday keepers. Dapat, in the book of Revelation, John refers to the Lord's Day. Sinasabi sa talatang ito, on the Lord's Day, I was in the Spirit, and I heard behind me a loud voice like a trumpet. Ang eksaktong kahulugan ng talatang ito na Sunday ay sinusuportahan din ng mga scholar. At narito ang ilan sa mga scholars na sumusuporta po dito. Si Dr. William Barclay, si Dr. Craig Kinner, si Dr. David Oni, sinasabi nila na ang tinutukoy sa Revelation chapter 1 verse 10 na the Lord's Day refers to Sunday. Ang mga scholars na kanyang pinagbabanggit ay kapareho din niya ng mga Sunday keepers. Kaya malamang na pinanindigan ng mga scholars na yan na ang Lord's Day ay Sunday sa Revelation 1:10. Pero ang mga aklat ng Romano Katoliko ay umamin na ang Lord's Day sa Biblia ay Saturday. The Faith Explained, 3rd edition, page 246. Nothing is said in the Bible about the change of the Lord's Day from Saturday to Sunday. The day of the Lord, Dies Dominica, was chosen not from any directions noted in the scriptures, but from the church sense of its own power. St. Catherine Catholic Church Sentinel, Algonac, Michigan, May 21, 1995. At ayon kay Richard H. Popkin na isang professor of history and philosophy sa University of California at isa sa editor ng aklat na Jewish Christian and Christian Jews from Renaissance to the Enlightenment sa page 125, The Christian Lord's Day was but the Jewish Sabbath, and it was the duty of Christian magistrates to enforce its strict observance. kaya kung gagamit tayo ng mga Bible scholars ay pipiliin natin yung mga scholars na tinitindigan ang katotohanan na nasa Biblia at hindi yung mga scholars na tinitindigan lamang kung ano ang kanilang paniniwala. Kaya maliwanag mga kapatid na ang Roman Catholic ay isang sulpot
na iglesia.